Time in 6:30 a.m. Good morning! Hello mga ka-tips! Welcome to my new vlog again. This time, pupunta po tayo sa Tokyo! Magta-train lang po kami. So, samahan niyo po kami kung ano man ang makita natin doon sa Tokyo. 2.5 hours from here, magta-train lang po kami. With Zanne-alex and sushi. So, mga ka-tips, it's 7 degrees now. Kaya napakalamig po. Umuusok na po ang bibig namin para kaming nasa loob ng freezer. Pero maaraw. Pero 7 degrees. So, punta tayo sa Ueno Station. Mga ka-tips, nandito na po tayo sa Ueno Station. From here, masasakay po kami ng train hanggang Ueno. So we're here. Diyan kami pupunta. Okay. So, bababa na kami. Ganito lang pala yun. Ayan ang station. Parang LRT sa Pilipinas. Hinihintay naman po namin dumating yung train. Nauna po kami. Ayan. Ayan. Antok na si Zanne-alex. 7:14 dadating yung train. Saktong oras. Daming estudyante. Almost. Sa mga tips, dito na po kami sa train. Ayan. Passengers with green car reservations. Restrooms are available in cars 1, 3, 5, 7, and 9. Sa mga ka-tips, pagkapasok po namin ng train, naalala ko yung Train of Busan. Ganon. Para yung bubuksan mo siya, lilipat ka sa kabilang car. 1, 2, 3, 4, 5. Pag number 4 kami, pumasok kami sa 2. Tapos, ito, ang car seat namin. Number 4. Train of Busan ang dating, no? Wala lang, nakwento ko lang. Oh, busy, oh. Tulog na doon, oh. This one. What? Ayan, teka. Yan yung train na sinakyan namin. Ang airplane dating, may stewardess. Nagtutulak ng cart. Bibili ka ng coffee or mga chichirya. Okay. Check nila yun. Okay. Mimit namin ang aming friend na si Miss Suzanne, Beshy. Woo! Car. Layo pa pala. Mga tips, next station, Ueno. Doon na po kami bababa at imimit po namin ang aming friend na si Beshy. Okay, busy na. Mga ka-tips, with managing stewardess pa. Okay.
nandito na po tayo sa Ueno, mga ka-tips. Dito na po kami. Thank you for riding with JR East. The train at track number 9 is the Benedict Mga tips, nandito na po tayo sa Ueno Station. Lalabas na po kami na. Area gate daw tayo. Anong gate daw ba? Tanungin mo si Beshy kung anong gate tayo, ma. Iwan na ako. So, ayan ang loob ng Ueno Station. Ayan. Punta kami sa Central Gate. Doon naghihintay si Beshy. 18. Saan ang 18? Here na, kasama na namin si Beshy. Oh. Hello, we're in Tokyo. We're in Ueno. Oh, how are you, Beshy? I'm doing good. Ah, nice. Oh. Eto ang pangako na yan. Kasama na sa vlog si Miss Beshy. So, how are you? Okay ka naman? Yes, I'm okay. Oh. Hello, Oh. we're in Tokyo. Ayan ang Ueno Central, ne? Central Gate. Yes, it's a Central So, Gate. siya ang tour guide namin here in Tokyo kasi taga Tokyo siya, sosyal. Yes. Kami sa probinsya. Yeah. See you later. So, time up. Hi. Train tayo, 5 station from here. Ayan. Welcome, Oh, friends. Hi. Galing. Pwede, diba? Shaylee. So, dito na po kami. Sama-sama na kaming apat. Oh. Yan, may hard rock. O, yan yung dalawa. Yeah.
si Beshy. We're doing vlog. Beautiful. Aha. At least kasama ka na sa buwan. Nasa YouTube. Oh, eto naman, ikot ng ikot. Naghahanap ng ano, oh. Oh, here we are. Top Australian napis. Sabi pala higit sa Tokyo, no? No smoking. Lahat. No smoking sign. Ayan, no? Lahat. No smoke sign. Anywhere you go, and you. No smoking. Also, option namin, magko-coffee shop. Kasi bawal siya talaga. Kahit saan. No smoking sign. Hi. Hello. Mauna ako para kita kayo. Wow. I'm with my beshies. Ang hirap pala ng girlfriend ni Duncan. I'm with my beshies. Oh, ayan, no? Tumatawid kami. Okay. Araw ka. Wakarimashita. Hirap na si Shainali sa buhay, kahahanap ng smoking area. Here na na. Lahat talaga, oh, sa amin, sa gilid pa, okay na yun. No? Wala kasi nga, oh. Doon ko din mo na. Tingnan mo, exercise sa isa. Oo. Exercise. Totoyoin yun, Totoy. Yung Korean. Kaya ka, besh! Nananahimik ako. Nananahimik yung pa ako, eh. Tinatawa na karamba. Kasi nag-wheelchair tayo. Besh, Okay, this is yeah. for you. Oh, so sweet naman. Dalawa yan. I don't know if that's fit for you. And the Victoria's Secret that you love. Wow. Ano ako malaki ulo? Wow. Okay. And this is for you, my darling Susie Beshi. Okay, that's sweet. And this is for you, my darling Beshy Alex. Oh, thank you so much. Oh, so sweet. Nag-exchange gift po kami. So And this sweet is the naman gift si of my Miss Beshy for me. Beshy, oh. And this one also. Ay, nalaglag. What? Nasaan na? That's what friends are for. Yes. Where's my this one? Oh, This yeah. one. Gucci. Bigyan mo na. Gift of my Wow. Beshy for me. Dito nakalagay yun. Nag-exchange gift kami. Exchange gift, no? Bigyan mo muna rin ka para wala kang Okay. na. Thank you so Ay, much. medyo yung tayo na kaya. Thank you so much for your Yes. souvenir. Thank you so much. Look at the big hat. You like it? Yes, I love it because it's big. Alright. Look at my hot dog here. Oh, yeah. Ang sarap. Very, very big. With side dish at the, No, with the salad in yes, here. uh-huh. Yeah, di ba? Bongacious na yan. What can you say about your hot dog? Yeah, it's big. I love it. Oh, hi kayo. Hi! Mare. Coffee. Ole. Espresso. Oh, alright. Very big. Oh, wow. Tama. Hello.
YouTube din eh. YouTube.あ、YouTuber. Ko- 登録します。 Oo, isyo da ka rin. Ginelo ka na. あ、映る。 Okay. Big. Tadakimasu. Okay. Yan, order namin giant. And then buo pa yung egg, boiled egg. And then cafe au lait. Yan, gusto nyo kaya siya inanhin. And, si Beshy na yung pala nag-start. O si Sushi tinititiga, paano niya uubusin? Sarap! Yeah. This is Coffee River in front of Ueno Station. You come here, guys. Very delicious. Uwishikohi. Okay. And Yui. Thank you. Philippine. Very delicious, huh? Everybody come here in Ueno Station. Coffee Rim. Very delicious. Okay. Bye! Tama mga katif, ito naman kami sa Hard Rock Cafe dito sa Ueno. After ng coffee, Hard Rock Cafe. Same place? Dito naman kami sa Hard Rock Cafe. With, Beshy and Susie. Yeah. After coffee, mananaba ka pala dito eh. Dito ko. Hindi, ako na. Tingnan ko po. Hard Rock Cafe. Can I put the menu here? Yeah. Thank you. Please. Say hi to YouTube. Hi. Hello. You want me to take a photo of you, all of you? Oh, it's okay. What is Ayan. Sarap yung sisig salad nila. Oh my God!